Tigdiyop ko para... Aba, mas nakapinggan kita. Kasi mag-set kong kagin, mamu nga sobang, ako pangkaroon dito sa vlog kita. Bakit siya ako na naman? Oh my God! Kaya mo na mag-cellphone ko, gagawan. Unang buri mo, ikaw mamipe, ikaw maglinis ka niya. Tapos ikaw pa manukulit ka rin. Bisa ah. Bakit? Bakit? Gawa ka pang yelo, gawa ka pang ice candy. Buri mo ikaw gawa kang cobra ko. Bakit? Noon niyo wari itang liquid soap. Sige talaga. Bakit? Noon niyo wari itang liquid soap. Sige talaga. Wasa mo lang. Ay, namalos. Kanina mouse finger, kaya ako nanya mouse finger. Plan. Tigdiyop ko para ipinaw, para camping. Plan. Magreklamo ka? Kalagad kung utusan ka, ngayon mo wala kang obra ngayon hindi mo. Magreklamo ka ba?